Hindi na siya. So, hello guys! Welcome back to my channel. So, mainggot na naman tayo guys. Tingnan nyo, press na press at saka kulay yellow pero crunchy siya. Mahirap na kasi maghanap ng mango dito sa Malaysia. Dati season mango yata pero ngayon unti-unti na siya nawawala. Ang karamihan dito ngayon parang season ano na naman, durian at saka mangustin, rambutan. Pag durian season, always yan meron mangustin at rambutan dito. Saya, no? Pero mahirap kasi yung asawa ko ayaw na ayaw niyang durian. Smelly daw. So, okay lang. So, tsaka guys, meron akong piyesta dito. Bagoong na piyesta. Tingnan nyo, press na press. Ito yun siya. Inano ko dito sa pinggan. Sa mangkok, di ba? So, nilagyan ko ng bitchin, nilagyan ko ng chili para sumarap. At saka may bagoong ako na nilagyan ko ng toyo, dato puti sauce. Ooh, soy sauce. Yeah. Sarap yun. Okay guys, umpisahan na natin. Excited ako dito sa crunching mango na to. Tsaka ano na siya, oh. Yung gusto, hindi na, paano na siya, pahinog na. So, di ba masarap to pag pahinog na? Hindi na siya gaano maasim. O maasim pa rin. Tingnan yung dami kong chili, oh. Ooh. Try natin, guys. Mmm. Mmm. Sarap. Masarap yung bagoong. Kailangan palalagyan ng ng toyo para hindi na siya maalat. Natin siya ganun. Tingnan nyo guys, oh. So, yeah, my guys.
Super asim. Masarap yung ano, yung sauce. Sarap, guys. Sisikan na yung mukha ko, manghangan na ako to. Kagaya nito kayo. Yellow siya pero hilaw.
Hindi siya hinog. Sarap. So, nasarapan ako sa mango, guys. Kaya naubos ko yung mango at saka yung soy sauce ko, na may bagoong. Ang sarap ng timpla ko. Ito din, masarap din ng barrio Piasta. Para masarap nga paglagyan ng maraming chili. Kasi nakalagay dito spicy, pero hindi siya spicy. Katamtaman lang, konti lang yung spicy niya. Kaya nilagyan ko ng maraming chili para masarap. Kasi tumutugma yung nila yung asim at saka spicy alat. So super sarap. So I think that it's for today, guys, and thank you for watching and see you in the next video. Bye.